Alright, lagyan natin ng cost. So, yes, nandito tayo sa wall. And then click here. Now, we are in region 1, Los Region Tayug. Merong maximum, average, and minimum cost. Ang ibig sabihin yan, maximum pagka sa bidding pa lang. Average, pag gusto mo maging competitive yung bid mo. Minimum, but minimum gamitin natin ngayon. Bakit? Dahil minimum, kapag gagawin niyo na yung project niyo, bibigay niya kung saan ka dapat bumili kasi yun yung minimum syempre. Yan, 6HB 15, okay, at yung river sand ay 425. Okay, now balik tayo, count natin yan. Kailangan mo pindutin yan. Pag di mo yan pinindot, hindi yan gagana. So itong arrow lang pindutin mo yan. And then, ililipat natin siya sa Batangas kung saan mahal yung buhangin doon. So, where is it? Region 48, Doblas yun? Batangas or Lucena? Lucena kasi mga quarry dyan sinasara ng mga malalaking tao dyan. So, eto. Si 8 default, default na price natin yung kasi wala tayo nakapas na. But for the river sand, ayan, hambos natin yun 2,000, so mahal talaga. Ang per square meter niya is 1,072. Sa yung kanina, balik tayo, bilis lang naman, isang segundo lang, ayan, 718. Okay, gusto nyo makita yung sa wall finish, yan, yung mga pintura niyan, ayan, yung mga pintura niyan, ayan, cost permacoat on cement, plaster, boysen. Okay, gawin natin medyo komplikado. Okay, yan, okay. So, yan, may tiles dito. Yan po mga tiles. Okay, grout. Then put it in. Okay. Free supplier. Airtime. Free advertisement. For now. Cost. Okay. Ito na. 5 items. May chocolate brown, Bosnoji, cream, off-white, a theme. Chocolate brown. Dyan na lahat. From the masonry neutralizer, masonry putty, sanding paper, paintbrush, roller, everything. Okay. Tayo sa doors. Dahil may door tayo. Tingnan natin. Yung door natin is, oh my, kasi may salamin pa to, 16,700. Door jambs 1,760. Varnish, mahogany varnish door jambs. Okay, so dito sa varnish nakikita nyo sa doors wala siyang newspaper, pero sa door jambs merong masking tape tsaka whole newspaper. So, kaya talaga yung ginagawa sa actual. At alam po ng software yan. So, experienceado sa construction, kaya alam niya yan. Okay? So, yeah, that's it.